Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa Bukapuluan is already 11:17 p.m. Ito na po ang pinaka inaabangan ang ating top secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayon. Kaya kilalanin at alamin na po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Good evening. Good evening po, Titangelo. Good evening, Titangelo. Uy, tatlo kausap ko. Dalawa yung mga nag-good evening sa akin Hello po, good evening sa inyo. Maari ko po bang malaman kung tagasan po kayong dalawa? Currently nasa Australia kami ngayon. Wow. Australia pala kayo Saan kayo sa Australia? Sydney, Melbourne, Sa Perth. Perth. Oh, I see. Okay dyan Kamusta naman ang panahon dyan? Malamig ba? Mainit? Mainit ba ngayon? Ano ba ngayon? Summer o? Summer, papunta kami ng autumn pero magkasing init lang siguro sa Pilipinas kasi last week nasa Pilipinas kami. Papunta, pabalik na kayo. Ilang years na kayo dyan sa Australia? Kaka 1 year lang namin noong October. Wow. Kamusta naman? Ang ganda dyan. Ang ganda dyan sa Australia. Maganda yung buhay at kultura. Basta kailangan lang talaga maging masipag ka dyan So, saan kayo nakatira dyan ngayon? Sa Perth? Sabi ng asawa ko, wag ko daw kasi sabihin yung exact. Okay. Basta sa Wag na. Perth. Okay, basta sa Perth. Okay. Malay nyo, makapunta ulit ako dyan. Makabalik ako ng Australia. Dadalawin ko kayo. At tatandaan ko kayo dito. Oo nga kasi nung umuwi kami ng Pilipinas, sabi ko, puntahan natin tong si Titangelo. Mm-mm. Sobrang na busy yung schedule namin. Hindi Okay kami lang. nakadaan. Yan nyo, marami pang susunod na mga araw or malay nyo ako naman ang nandyan sa Australia. Maybe soon. Hindi natin feel masabi. free. Diba? Dito ka sa amin magstay. Yeah, manggugulo ako dyan. Makikipaginuman ako dyan kay mister mo. Oo, sige lang. Pero malakas kami mag-inom So, Uy, masarap. No? Anyway, eto na. Kamusta at ready na ba kayo magbahagi ng inyong kwento? yes, ready na. Mga ilang linggo namin pinag-isipan siguro to. Ay! Anyway, first time in the history na mangyayari na tatlo tayo mag-uusap. Tatlo ang mapapakinggan nila on air. 'Di ba? Kasi na-request mo na baka pwede rin magsalita yung hobby mo. So, pinagbigyan natin. So, mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin on air, sa mga nakapihit ng 90.7 Love Radio, may kasama po tayo ngayon na dalawa. So, it means tatlo po kaming mag-uusap at aalamin kung ano ang top secret nila. So, hindi ko napapatagalin pa. From Australia, ilang taon na? 28 ako, tapos yung husband ko is 29. 28 and 29. So, from Australia, 28, 29, itago natin sa pangalang... Itago mo ako sa pangalang Blossom and itago mo yung husband ko sa pangalang Beans. Blossom and Beans. Uy! Seryoso, Beans? Beans ba talaga pangalan mo? Siyempre hindi. Parang kapangalan ko Kapangalan ko yan Yan yung ko, isa sa mga real name ko. Vince. Yan. Palayo ko pala. Hindi pala. Vince. Okay. So, game. So, 28 and 29 from Australia, Blossom and Beans, ano ang top secret ninyo? Ang top secret namin is tinubo ko siya habang nasa Sky Ranch kami. Sa Ferris wheel to be exact. Sinubo mo siya habang nasa Sky Ranch kayo at nasa Ferris wheel. To be exact, sabi mo. Shoutout po Oo. sa Tagaytay Sky Ranch.
Oo. Oo, sa Tagaytay. Kasi dalawa lang ata yun, Pampanga tas Tagaytay eh. Sa Tagaytay. Sa Pampanga mainit eh. Sa Tagaytay medyo may lamig eh. Malamig. Ang galing ni Vince. Kapangalan ko nga talaga. Anyway, eto na. Sige, kwentuhan nyo ako. Paano nyo ginawa? Ba't nyo ginawa? At ano naisipan ninyo? Bakit pa sa Tagaytay at Sky Ranch yun? Hindi pa sa Australia nyo ginawa yung ganun? Hindi, kasi before, so nag-start siya nung bago-bago pa lang kami together. So, syempre, mapusok, bago-bago. And then, Titangelo kasi iba-ibang, iba-ibang part. So, yung part 1 muna tayo, yung Okay. maaga namin, paano kami pinaka-start nung, Sige, go. namin, Kwentuhan mo nung aming kami. pa-paid. So, yung una is, muna, nanonood kami ng How to Train Your Dragon sa kwarto ng kuya niya. Kasi wala yung kuya niya that time. Oo. And then, habang nanonood kami ng How to Train Your Dragon, ibang dragon yung tinrain ko, syempre. So, doon nag-start muna yon. Tapos, parang na-feel namin na parang ang saya pala sa iba-ibang lugar. Like, kasi sa kwarto ng kuya niya, kahit may kwarto naman siya eh. Ginawa Oo. namin sa kwarto ng kuya niya. So, doon nag-start. Tapos, Ang matindi doon, ano yun eh. Parang undas, di ba? oo, kasi Kaya wala sila kuya nun eh. yung husband ko kasi medyo religious. Pero dahil Lenten season yun, mas nanaigang kadiliman, mas nanaiga ko. So, yun ang nangyari. Alam nyo, hindi pa tapos yung kwento. Mamamatay na ako kakatawa. Tayo. Oo, basta wala pa si Lord noon. Hindi Imbis pa na siya kandila yung Dr. Eden. tinirik, ikay nagpatirik. Ganon. Oo. Tawa-tawa siya eh. Kasi akala niya di niya gagawin yun eh. Kasi yun nga eh, patayan Diyos eh. Pero, Okay. Nalalapit So, na naman yun. ang Holy Week, ha? oo, yun. Ay, syempre, paghahandaan namin yan. Iba yung lumuhod, Titangelo. Okay. Unang part pa lang to, ha? Wala pa tayo sa part 5. Okay, unang part. So, Yun, How so- to Train Your Dragon, may ginawa kayo, Lenten season to. Imbis na magtirik, kayo nagpatirik. Ano mga sumunod na mga nangyari? So, nung nagawa namin yun na, ay, exciting pala yung ganun. Like, parang naghanap kami ng mas iba pang thrill kasi syempre, partner naman kami eh. So, okay lang naman yun sa amin. So, ang sumunod na is yung parang yung highlight is tinry namin nga nag-date kami sa Sky Ranch Oy, sa Tagaytay. eto na. And since dun sa Ferris wheel yung tinry namin, kasi mahilig ako sa mga tuktok, alam mo yung mga tuktok na. So nung tumuktok na yung Ferris wheel sa pinaka-top, 'di ba yung umiikot siya. So pag nasa top na, Mm-mm. binaba ko na yung shorts niya, tapos sinubo ko na yung hotdog niya doon. So parang, 'di ba? Parang teka lang. nakaka-high na ewan. Teka lang, Blossom. Ito ba ay planado? Alam ba ni Vince na before kayo pumunta doon sa Ferris wheel, yayariin kita mamaya doon sa taas? Hindi. Talagang on that moment, parang nag-init na lang kami eh. Tapos, yun, sinubo na agad yung jumbo hotdog. Kaya mo ba to? So on the spot. Wala siya sa plano. Kasi pangit pag pinaplano mo, isa ka malamig sa Tagaytay. So syempre kailangan mo ng mas mainit pa sa Bulalo. Tsaka bago-bago kami nun eh. Alam mo naman, pagka bago pa lang kayo, parang gigil na gigil pa. Andiyan pa yung gigil eh. Ang hirap pala makausap na kumukombo sa'yo na dalawang ang galing din magkwento, no? Eh, may plot twist. Actually, Titangelo, may plot twist yung eh. Hindi na, yung Sky Ranch na yan, hindi namin alam kung yung sa Sky Ranch ba, i-confirm nyo nga to mga viewers. Mm-mm. Hindi namin alam kung yung Sky Ranch ba nami-mixture siya yung para magkaroon ka ng souvenir. So, hindi namin alam ngayon kung meron ba kaming kopya nung subo na yun sa Sky Ranch. Pero matagal na yun eh. Siguro mga 4-5 years ago. Bago Meron. mag-pandemic pa yun. Meron daw, sabi ni Boss Dut Kasi- dito, meron daw nagpipicture talaga. Pero Oo, siguro sa kasi- mababang part lang siguro, hindi naman dun sa pinakatuktok. Ang ganda yung spot nyo kasi dun sa pinakatuktok, safe yun eh. Parang wala yata magpipicture dun. Pero kung sakali Hindi, man,
Parang may souvenir ata yung 'pag nandun ka sa tuktok, parang magki-kiss kayo, may souvenir bibilhin mo ata sa Sky Ranch yun, eh. Ang nang Bigla na lang kaming tumakbo kasi parang may nag-offer sa'min ng picture, tumakbo na lang kami bigla. ang nangyari po kasi nun, so natapos na yung ikot nung Sky Ranch, so tapos na yung Ferris wheel. Oo. Pagbaba namin, may nag-aalok po na staff nila na gusto niyo po ba makita yung souvenir photo niyo. So nagmadali po kami umuwi na. Kasi hindi namin sure kung yun ba yung na-capture or hindi. Oo. Pero teka lang. Punta muna tayo doon sa umikot, doon sa pinakatuktok at binaba mo yung salawal niya. So, bigla na lang pumasok sa utak mo yun na, teka lang, bababa ko Oo, yung kasi search hindi pa nito. namin nagagawa. Tas ako hindi ko pa din nagagawa sa kahit kinino eh. So syempre, ba't hindi ko gawin sa kanya? Wala namang mawawala sa akin. So, buti nagkakaintindihan kayo na anytime, anywhere, laban tayong dalawa. Kung abutan tayo Wala dito, kasi go. walang ganong usapan, Titan Jello. Oo. Siyempre, sino ba namang tatanggi, 'di ba? Binaba na, alam nga namang kunin niya ulit, iakyat niya ulit sa short niya. Baba na nga all the way na. Hinawakan na, binaba na, nadilaan na. Ano pa sabihin niya? Tumayo ka diyan. Sabagay, Akyat mo na lang, eh. Andun na, eh. makes sense. Makes sense. Mabait tong si Blossom, ha. Okay. Pagkatapos nyon, bumaba kayo. Nag-end na. So, inalok kayo, inalok kayo ng inalok kayo souvenir. Souvenir daw. Tinakbuhan nyo. Ano mga next na mga nangyari? Hindi, after nun kasi, since nasa Tagaytay kasi siya, parang may family celebration kasi yon, birthday nung now husband ko. So nasa Tagaytay kami. Kaso ito na nga kasi yung ano doon, yung pinaka ano kasi dito is kasama namin yung family niya. So Okay. nag-rent kami ng condo Eto na na. kasama yung family nung now husband ko, nung time na yun magjowa pa lang kami. So Mm. pag yaya namin pa uwi doon sa condo, is may nangyari pa doon, which is yung part 3. Eto na. Nasa part 3 na tayo. Part 2 pa lang. Sumakit na yung nangalak ko sa inyo. Wala kasi kami makwentuhan, parang hindi naman namin alam paano ba namin i-share yung Hindi. ano namin, Ito, nakakatuwaan sa buhay namin. ito yung tamang istasyon para kwento nyo yan. Oo, kasi baka i-judge kami ng ibang tao. Dito na lang, di naman kami kilala. Yes. So, ito na. Nagpunta tapos kayo doon sa may Ferris wheel. Yung kabanata ninyo sa Ferris wheel. Natapos ba doon si Vince? Si Vince ba natapos doon? Hindi ko na matandaan eh. Hindi, eh. Kasi mabilis lang yung ikot ng Ferris wheel na yun. Pero tumagal din. Tumayo naman kasi, pero hindi nilabasan ng juice, wala. Parang for the experience lang. Kasi mabilis lang yung ikot nun, eh. Isang ikot lang yun, bababa na kayo, eh. O, pag hinayaan ko pa siyang lumabas ang katas niya, Diyos ko, baka maano kami. Ay, hindi kami abutan. Sana inulit nyo na lang, 200 pesos lang naman. Pipila na naman kami kasi di ba pagkaikot ng isa, may umalok na nga sa amin sa baba. Sabi namin, ay kuya, isa pa po ulit. Mamaya na po yung picture, baka may second photo pa kayo makuha. Sumakit yung puson ko dun, eh, Titan Jello. Kahit din ako kung kasama mangyari. Sasakit din yung puson ko, di ba? Ay, sakit ng panga ko. Teka lang. Sige, dito na tayo sa part 3. Nabitin doon sa Ferris wheel. Pumunta ng condo. Family gathering. Ang hirap nito pag may family gathering, automatic yan. Lahat ng kanto ng bahay o sulok ng nerent ninyong lugar, nandyan, may mga tao dyan. Minsan, madaling araw na may nagsiselfone sa kusina, ay nagsiselfone sa sala, tapos meron pang nasa kusina, kumakain, naghanap ng pagkain. So, paano kayo pumuslit? Paano kayo gumawa ng way para bumengbang kayong dalawa doon? So, ganito kasi, yung condo kasi na yon, hindi siya yung iniisip mo na, kasi sabi mo parang family get together. Ano lang Oo. siya, small family lang. So, studio type lang yung condo. Mm-mm. Pag open mo dun sa condo, yung bed is wala siyang door. Parang divider. Oo, parang divider lang siya. So, ang nangyari, natulog dun sa kama, kasi Ang nangyari nun, talagang pinilit natin dun sila sa kama. Di ba sa atin ino-offer yung kama? yung kama sa amin na-offer. Kaso yung dad niya, saka kuya niya, parang awkward naman kasi. Kasi syempre ako, mahihain pa ako sa una kasi bagong salta lang ako doon. So sila yung nasa kama na walang pinto. Mayayain ka pa Kami. nun
Oo, mahihain ako. Syempre, di mo naman kilala eh. Okay lang yan. Okay. Mamaya magtropa na tayo. So, ito na nga. Pinap- Eh, dahil divider lang siya, kami nung partner ko, napunta na lang kami sa sofa. Yung sofa doon yung may parang pull-out bed. Oo. So, ang usapan, ako sa taas, siya yung sa baba. Mhm. Eh, yung divider nung kama, hindi siya yung totally sarado eh. So, kita pa din kami ng parent niya, ng dad niya and kuya niya, if ever. Kita pa na, tapat siya mismo nung kama eh. Oo. Yung sofa na may pull-out bed. So ako, dahil hindi naman siya nilabasan kanina, kasi within that day yun eh. Diba nung umaga tanghali yung sa Sky Ranch. Oo. So, hindi lumabas. Hindi sumakit ang puson. Eh ako din naman, wala naman ako lalabas doon. So ito na, nung nandito na kami sa pull-out bed, kinakapa-kapa ko na ulit, pinapatong-patungan ko na. Pero nahihiya siya kasi yung magulang niya nandoon, yung dad niya, saka yung kuya niya. Tsaka yung nervyos nyo yun, di ba? Pag nahuli kayo, ay talagang... Oo, pero masaya kasi. Kaso inaano niya na yung magic lampara ni Aladdin eh. Kinukuskus na? Ayun na nga. So na kami. Sabi ko, hindi na ako makapagpigil. Ano ba naman yan? Tara na. Kung mahuli, ano naman? Wala namang masama, no? Mhm. So, ang ginawa ko, dahil, wala naman ako, feeling ko naman tulog na siguro sila kasi hindi sila na-emit. Pero ang problema ko, hindi din kasi sila nag-i-snore. So, hindi ko alam kung nagpapatay mali siya lang ba sila na gumagalaw yung sofa sa tapat nila or ano. Hindi ko alam. So, ang ginawa ko, hinigit ko yung si Vince, sinigit ko sa banyo. Kasi yung banyo is, dahil maliit nga lang na kondo, magkakalapit lang siya. So, makikita din nila. Pumasok kami sa banyo, dalawa kaming nawala. Tapos para matapos na yung kahirapan namin is sabi ko, umupo ka dyan sa bowl, sa toilet bowl. Mm. Tapos yun na, Mhm. doon na kami nagdugdugan. Doon na siya nilabasan. Doon na din ako nilabasan. Actually, tinry muna namin sa sofa. Ang problema, may ingay yung langit-ngit ang So parang nakakawala din ng focus. Kasi iniisip mo, baka bigla na lang itong magising anong dadahilan namin. So, ginawa namin, lumipat kami doon lumipat kami sa may kubeta. Ano yung all out talaga yun? Mga nakahubad kayo o talagang lang, yung mga pantaas nyo, nakasuot pa rin, tapos yung mga pambaba nyo lang yung, parang segue lang talaga, yung ganun. Oo, quickie lang kasi yung gusto namin. So talagang may mga damit pa kami noon. Talagang pinapasok ko lang yung kamay ko, tapos pinapasok niya yung kamay niya sa akin. Okay. Nakaraos. Oo, nakaraos doon sa CR. Talagang doon na kami nagjag sa toilet bowl. Buti nga kinaya kahit maliit yung bowl, yung bowl. Pagkalabas namin, dahan-dahan na lang kami. Kunyari, Di pinauna kita. Pinauna mo ko, pero syempre, nahihiya ka pa Ay. Malamang halata naman yun, dalawa tayo nawala Pero sinong una nalabasan? Ito, pinauna. Sige, speaking of pinauna, sino nauna? Hindi namin alam, kasi ang tagal na noon, before pandemic pa, pero alam namin, natapos kami doon. Kasi, nung init pa nung nung Sky Ranch pa lang Talagang So, alam may- nyo na, may na- no? May naipon na. So, napaka-gentleman naman yung paring Vince ko. Pinauna ka, pinalabas ka mo ng siya. Hindi gentleman yun. Baka gusto niya lang pag nahuli kami, ako yung una. Yun na nga. Pamilya ko yun, nahihiya ako eh. Pero bago tayo tumungo doon sa part 4, anong idadahilan ninyo kung sakaling nahuli kayo? Ikaw Blossom, kunyari paglabas mo, bigla nandun yung airpads niya, uy, paihi ako. Siguro, kung nahuli kami, tapos sabihin ko na lang na natatakot ako may multo sa banyo, kaya nagpasama ako. Wala akong maisip Hindi ko alam kung aaminin ko na lang ba. Kaya ako dadahilan ko may ipis, pinatay ko doon. Ito yung mga typical na nangyayari talaga eh. Ito napakasarap ng kwentuhan natin ngayon kasi ito yung literal na nangyayari talaga. Na may mga kabisyo talaga na sumisegue, nagkukwiki kapag may mga ganyang gathering yung pamilya. Tapos biglang pag nahuli, yun ang mga typical na dadahilan eh. Takot po kasi ako nagpasama ako. Okay. Blossom Beans Part 4. Anong mga nangyari? Etong Part 4 na to, ano to? So, yung part 4 kasi, 2 days kasi yung sa condo.
So Okay. yung first day tapos na. Okay. Yung second day, since may pool doon, tapos may mas mataas pa sa pool is, yung may rooftop, o viewing deck. So doon, sa viewing deck, kami muna nauna. Like Mhm. sabi namin, gagala muna kami. Pumunta kami sa rooftop nito ni Vince. Tapos pagdating namin sa rooftop, sabi ko, parang malamig dito ah. Binaba ko na naman yung short niya. Oo. Alam ko may CCTV, pero wala na akong pakialam kasi yung libido ko to the highest level na eh. So talagang dun ko na siya nakaano pa naman siya, t-shirt siya ng school niya, oo. University shirt ako nun. Nakaano pa siya doon. So hindi ko alam kung nakita ba nung nagvo-view ng CCTV yung mga ginagawa namin or ano. Pero kasi after ng ilang minutes, siguro mga 20 minutes or something, sumunod na din yung father niya saka yung kuya niya sa taas sa rooftop kasi alam nilang nandun kami. So doon kayo nagpagpakan sa may taas, sa may rooftop. Oo, pero ano lang ginawa ko sa kanya, subo pa din. Oo. Kasi parang hindi ako komportable na na ako sasakay ako doon kasi okay na mahuli siya, wag lang ako. Baka mamaya may scandal na tayo. Hindi niyo Mukhang may iniisip scandal na, na tayo. oo, tama si Vince eh. Hindi niyo ba naiisip, baka may scandal na kayo, may mga nagvi-video na pala, may CCTV camera nakatapat nun. Wala sa isip niyo. Nauna mag-isip yung yung ulo ko sa baba eh. Hindi mo na iisipin yun pag nandun ka na. Oo, kapag kasagsagan ng init mo, no, parang wala ka nang pakialam, no? Parang, Wala na, ano yun. Alam mo, habang nag-uusap tayo dito, hindi lang pala hanggang part 5 to, may part 6 pala kami sa Hong Kong pa. baka mamaya part 10 to. Sige, okay, pagbibigyan ka namin. Maaga pa naman, 11:30, Oo, 11:38 sa pa Hong lang. Kong. Okay. So, yung part 5, so nakapuslit na naman kayo sa rooftop. Natapos kayo. Ito, part 1, nasa Ferris wheel kayo. Sa tuktok na, Hindi, part 1, yung sa kuya niya, yung Ay, sa undas, undas. yung lumuhod. oo, yung part 2 sa Ferris wheel. Part 3 doon sa CR ng condo. Part Oo. 4 sa rooftop. Doon, Holy Week. Mali pala ako, hindi Ondas yun. Holy Yan, Week yan. Holy Week, Holy Week. Okay. Holy Week. Eto na. Yung part 5, saan to? Ito part 5, nandito na kami sa Australia. Eto na. International. Oo. Iba na yung level nyo yan. Hindi lang pang Tagaytay, kundi pang international din. Oo, malamig kasi dito, 'di ba? So parang pag nilalamig kami, naghahanap kami ng ibang init, mainit pa sa kape, Oo. mga gano'n. Ano mga So, nangyari? ito yung part namin, part 5 na 'to, sa garahe namin tinry. Yung habang kasi niya Kasi anong nangyari noon, bago yung kotse namin sa Australia. So, Oo. sabi ko parang, binyaga namin hindi gano'n. natin, ganun. Binyagan natin. Okay, bininyagan nyo. Oo, kasi ang garahe dito sa yung bahay namin is may malaki siyang bintana sa gilid ng garahe. Mm-mm. So kami kasi nagkakaroon ako ng kakaibang thrill kapag feeling ko mahuhuli kami. So ito, hindi lang namin siya basta ginawa sa secluded na garahe ng bahay. Talagang may malalaki siyang bintana, residential area kasi siya. Mm-mm. Tapos may katabi talaga kami na nandun yung neighbor namin. Ito ba naman, ginawa ni Vince, inon niya yung sasakyan. So dahil inon niya yung sasakyan, nag-create siya ng ingay, ng sounds. Parang anong oras na yun sa gabi eh. So, nasa na kami, yung part na umaalog-alog na yung langit-ngit na yun ng kotse. May dumadaan na kapitbahay naming puti. Parang hinahanap, saan ba yung kotse na umaandar na yun? Parang ganun. Hinahanap niya. Binuksan niya pa yung ilaw ng nila. Ng Sa may porch nila. Oo. Tapos, kapitbahay nyo kasi siya. Andun na ako eh. Titigil pa ba ako? Alam gagawin ko. Sasara ko pa ba yung blinds? Hindi na eh. Hindi na nag-iisip eh. So, So parang, binakbak ka doon, Blossom. oo, doon talaga. Actually, parang nung una nakakabitin kasi parang naisip ko, nakakabitin pala kung sa passenger seat lang. So sabi ko, doon naman tayo sa likod. Ibaba mo yung mga upuan. So binaba namin yung mga upuan sa likod. SUV kasi yun eh. So yung mga upuan, ginano namin talaga. Hiniga Oo, yan, hindi ko hiniga.
Mas masaya yung malaking sasakyan, hindi totoo yung sa BMW chenes-chenes. Oo, hindi. Pag sa malaki dapat may gumawa ng ano, kanta na pang SUV. Gumawa ka nga. Gano'n. Mas maganda yun, sasarado hanggang dun sa likod. Para Sasara. lahat ng posisyon magagawa nyo. Pwede akong umibabaw, pwede akong tumihaya. Pang 4x4 dapat, no? Yung mga SUV. Oo nga, no? Oo. Oo nga. Pang alug-alug talaga. Hindi pwede yung BMW sedan na maliit. Ay, sakit to. Sakit na pa ako sa'yo, Blossom tsaka Vince. Okay, so solved doon. Solved. Oo, talagang ano kami, nilabasan kami doon, tumirik na lahat talaga doon. Oo. Medyo nag-ano lang kami nung after na parang, ay, baka ano, kasi May bata sila, di ba? bukod sa may baby, yung kapitbahay, ang problema kasi doon, is sinisilip niya kung anong meron. So baka mahigpit kasi dito, di ba? Like, Oo. yung mga residential, nire-report sa police, ganun. So medyo kinabahan kami ng mga 2 days. Kasi baka mamaya biglang may dumating na ano na police kumatok ano nang nangyayari eh. So medyo naglaylo kami noon. Report kami bigla eh. Mahirap na, no? Yung imbis na nag-e-enjoy ka lang, nadali ka pa. Oo, na-report pa kami. So medyo naglaylo kami. Yung mga normal na lang, ginawa na lang namin sa sala, sa lamesa, yun yung mga normal lang. Nag-libre na ako ng spakol dito sa asawa ko. Mga ganun na lang. Hindi na masyadong Maganda yung ispakol niya, Titan Jello. Kasi alam mo yung sa aswang, yung pag bilog yung buwan, tapos nagpapahid ng langis. Oo. Para siyang ganun eh. Totoo? Nagpapahid ng langis tapos. tuwan-tuwa naman siya dun. So, Sa mga ganon. listener natin, pagawa niyo yun sa mga ano nyo, partner nyo. Aray ko. So, ganon. Meron pa yung mga... masyado kaming masyado kaming adventurous eh. Actually, nagko-cosplay pa nga kami paminsan-minsan eh. Totoo. Minsan pare, Andre. Kasi diba religyoso siya, Titan Oo. Jello. So sabi niya sa akin, sabi ko, niloko ko lang. Sabi ko, ano gagawin mo pag nagsuot ako ng pang madre? Sabi niya, ay nako ha, iba na yun, bawal na yun. Sabi niya ganon. Nabili ko na yung damit. So, sinuot ko na lang nung gabi, bigla nagulat ako sinuot ko na. Syempre, butas yung pangbaba, butas yung sa dibdib, tapos suot nung mother sa taas, yung sa buhok. Aba, biglang tumayo pa din kahit ayaw daw niya, relihiyoso siya. Tapos after, sabi ko pa sa kanya, would you like to confess your sins to me? Mga ganon. Tapos talagang, Kinagat ko bigla yung Kinagat ko bigla yung tenga niya eh. Ayoko tumawa Nawala ng na yung malakas. pag-iisip Ayoko ng tumawa ano ng malakas. niya. Baka ma-minus 10 ako sa langit. hindi, ganun din siya. Actually, after namin gawin yun, napadasal nga siya. Sorry po. Sabi niya, sorry po. Hindi na po maulit. Pero, hindi naman namin tinapo. Nandito pa din siya. So paano So yun? far, Yung suot mo na madre ka, tapos parang sexy, ganon yung outfitan mo. oo, may butas siya, butas. Titan Jello. Talagang pang ganun talaga siya. Pangbakbakan talaga. Ang pambakbakan talaga. Si Vince, Oo, anong saka outfit ni Vince? Anong outfit ni Vince Anong yun? outfit mo? Oo. Wala, patulog lang ako nun. Binigla lang ako eh. Pasok ako kinabukasan nun. Sabi niya, bigla na lang may binuksan na galing sa Shein. Oo. Tapos biglang Kaya sinuot niya. tagal sa banyo, paglabas niya, nakaano na, Grabe, no? naka-cosplay na. So ikaw Vince, nagsusuot ka rin ba? Nagsusuot ka rin ba ng mga ganun? Nagko-cosplay ka rin? Parang hindi. Hindi pa eh. Hindi, pero meron kang brief na elepante, yung makikita mo sa Shopee. Yung elepante na na brief na parang tibak. Totoo, Oo, ganun. Kita yung Yung may nguso. may shoot yung sausage, search mo Titan Jello. Ganun. Wala pa kayong elepante niya eh. So, yun ang mga nyo, trip nyo talaga, nag-outfit ka. Ano ba yung mga costume mo? Sige nga, isa-isa mo nga sa akin, Blossom, ano ba yung mga costume mo nabili? Parang sabi na ganun. Ang favorite ni Vince is yung net lang. Actually, yun yung pinakamura. Pero yun yung favorite niya net lang. Kasi parang, ang Overrated niya lang problema ko doon sa net, masakit. Makate, no? Parang iuusog mo lang siya, di ba? Tapos, ihahawiin mo siya. hawiin mo lang. Ha, Para susungkitin mo. eh. Susungkitin mo, tapos igigilid mo dun, di ba?
Oo, gigilid. Ba't Aba, para alam mo. Wala, pinapakinggan ko kayo. Na-try mo na din siguro. Ay, wala Alam mo pa. na, alam mo na Wala yung pa. feeling. Wala pa nga eh. Sobrang gigil ko, binarak ko na lang eh. Pinunit! Mura Pinunit! lang naman daw yun eh. Oo, mura lang siya kasi net lang siya. So, talagang sinira na lang niya. Pero bukod doon, madami naman akong binili. May nurse na outfit. May pulis pa nga, di ba? May ano pa May handcuff kami. Tapos, Ay, nagpunta kami sa parang ano dito. Sa Perth kasi sikat yung Fremantle Prison. So, bumili kami ng whip. Yung Oo. sa mga preso. Pero kasi, parang feeling ko natatakot si Vince. Kaya tuwing nagdudu kami, nawawala yung whip. Yung handcuff lang yung nakikita ko. oo. Nakakatakot eh. Ano ko eh. Ayoko na parang dominant siya. Oo, dapat ikaw pa rin Pwede yung naman ako yung palaban. paluin mo. So hanggang ngayon, yung palo na lang namin is kamay lang niya. Laging ganun. O kaya yung hotdog niya, pinapalo niya sa mukha ko. Ganun lang. Wala pa ng whip talaga. Ay! Ay! Eto na. Part 6, meron pa? So ito, part 6. Oo. Yung part 6 namin, napunta kami sa Hong Kong. Nag-vacation kami sa Hong Kong. Mhm. Nagpunta kami sa happiest place on the world, yung sa Disneyland doon, 'di ba? Tapos nag-book kami ng sa hotel mismo ng Disneyland. Sana hindi naman nila 'to malalaman eh. Anyway, so nag-book kami doon. Tapos kinuha namin yung pinakamagandang room kasi parang Okay. celebration namin ng birthday ko naman. So, syempre, oo, yung view niya, yung ocean. Ocean view, tapos may may parang magandang, ang tawag doon? May lakaran. May malaking-malaki siyang salamin, bintana. So, Ay, social. syempre, dahil nandun na kami, sabi ko, paano natin ito malalagyan ng thrill? So, ang ginawa ko, habang nakahubad na kami and all, sabi ko, doon mo ako idog sa sa bintana para nakikita ako ng lahat ng tao. Nakikita din siya. Syempre nga, hindi na nga gagana yung utak niya doon eh. So, nag-agree na lang siya, tapos doon kami nagbambambang. Habang may mga nadaan na sasakyan, tapos may nakakakita doon sa viewing deck. May mga nagja-jogging pa nga dun. So, tingin nyo talaga may nakakakita sa inyo? Feel ko wala naman kasi medyo gabi na yun, tsaka Sana wala. sana wala. Pero may mga nakikita kaming dumadaan talaga eh. Tsaka nasa second floor, pag naglalakad ka ba, nakatingala ka? Siguro kung titingin sila from labas, makikita nila Oo, kami. no? Pero actually, sobrang na-stress ako noon, nung birthday ko na yun. Kasi kung siya, nung nilabasan na, nang hina na siya, ako, nung nilabasan, napasearch ako sa net. Kasi sabi ko, feeling ko kasi nakita ako. Kasi may mga tao na tumitingin dun sa may, hindi ko alam kung tinitingnan ba nila yung hotel lang or iba yung tinitingnan nila dahil feeling ano lang ako. Hindi namin alam. Hindi, naglakad tayo doon para malaman kung kita ka ba. Pero kita eh. Oo, Kita talaga. ako. So parang na-stress ako. Sinearch ko dun sa, yun nga, sa Hong Kong daw, may mga nakulong na daw for public indecency. Ay, Alam mo yung ginawa namin doon, Titangelo, yung sa mga napapanood mo sa pelikula na napupush ka sa glass. Tapos, yung silhouette, parang ganun yung yung ginawa mga ganun namin. yung mga tiradahan nyo dun. Sinalpak ba dun sa glass, no? Tapos, sinalpak ko sa glass, tapos doon ko siya ginungud-ngud eh. Oo, kita talaga kami kasi isang mataas na ano yun eh. Yung talagang, alam mo yung pang-hotel na malaking glass talaga. Sa Hong Kong Disneyland, yung mismong main, no? Oo, natatakot pa namin. Baka sabihin, nakita to ng bata, kulong kayo, ganun. Oo, kasi sa Disneyland siya mismo. The pre-viewing yun, tawag dun. First place, ang ginawa naming escape route doon is nag-transfer na kami, nag-Macau na kami para hindi na ako ma-stress. Kasi nung nakalabas na ako ng Hong Kong, ibig sabihin hindi ako nahuli. Actually, ginawa din natin siya sa Macau sa Studio City. Pero hindi naman Pero katulad ng Hong Kong Studio Disneyland. City kasi ang taas eh. Siguro nasa 50th floor kami. Hindi ko naman makikita sa Oo, Studio hindi ka City. makikita Yung Hong Kong doon. Disneyland, kita ka. Yung Disneyland, maliit lang eh. Yung Disneyland Resort. Oo, Hotel. kaya pag may dumaan, makikita ka. So, Kaya at least, hindi na nila kailangan mag-search sa net. So ito, Blossom tsaka Vince, ito yung mga trip nyo talaga na mga wild na ginawa ninyo sa relationship ninyo. Oo, actually, looking forward pa kami magdagdag. Sabi ko nga minsan, videohan na lang natin.
Hindi, nakakatakot kasi mag-video. Ayaw ko ng video kasi baka kumalat. May mga video kami, yung sinesend namin dati sa isa't isa sa Messenger. Ang problema ko nga, hindi, kasi yung sa iba ata, kumakalat dahil pag pinapagawa yung phone, di ba? Oo. Eh, yung problema ko kay Vince, yung mga sinesend niya is yung ano lang, nagbabalasa lang siya ng talong niya. Eh ako, kita yung all over the world ko, from head to toe. Kita yung video ko, yung sa kanya, yung talong niya lang. Parang, Mm. naalala mo yung last month, nag-send ka ng ano? O nung last month, nag-send ako ng Cocomelo na wala talaga from head to waist kasi Mm. nasa ano siya trabaho. Eh parang na-board lang ako. Eh. Mag-isa lang ako sa bahay. Eh. So sinend ko bigla. Eh nung pag-open niya, nandun pala yung katrabaho niya. Oh, yung katrabaho ko, katabi ko. Buti na lang, nakalingat sa kabilang side. Bigla akong hinigit yung cellphone ko. Ay! Ito naman alam mo yung sa Messenger, may bago atang ano yung Messenger na yung nabubura agad. Disappearing message. Yun, yung ganun. Oo, nawawala. Na pag nawawala, nag-send siya bigla ng ganun. Eh ako, pag kailangan mo siya i-click eh, hindi mo naman makikita yung thumbnail kasi ano eh, gray siya, di ba? Pagka ganun, naka-hide siya. naka-hide. Kailangan mo siya i-click para lumitaw. Eh pagka-click ko, akala ko baka memes lang, ganyan. Pagka-click ko, bugsh, Cocomelon. Pero Blossom Vince, gaano na ba kayo katagal at ano pa yung gusto ninyong mangyari sa relationship ninyo? Kasal na ba kayo? May baby na ba kayo? Ano bang mga next nilulook forward ninyo? Kasal na kami since 2019. Ay, 2019 kami nag-meet. Oh, pero parang kasal na din tayo. Ano Patay! ginagawa Patay! natin? Eto, iba yata yung kinasal kay Blossom eh. Oo, medyo madami na kasi experience. Eh. So- Pero ano, kasal na kami. Kasal na kami talaga. Oo. Noong 2023, tapos nagkakilala kami ng 2019. Actually, Mm-mm. Titangelo ito ha. Nung nag-meet kami nung 2019, nung hinatid na niya ako pa uwi, so hinatid niya ako sa bus stop, eh yung jackliner, di ba, sa Buendia, ang tapat nun Sogo. Oo. Ay, kung naalokin niya ako doon. Hindi talaga niya ako inalok. Alam mo, nung hinalikan ko siya sa lips, bigla siyang tumakbo. Tapos sabi ko, hindi na ata kami magkikita nito kinabukasan. Kasi biglang ganun, nahiya lang daw pala siya. Kasi mahihain siyang tao. Magkaiba talaga kami ng personality. Ako nabuwisit ako kasi hindi ako dinala sa Sogo. Pero nag-gel kayo, no? Talagang yung wavelength ninyo nagtugma. Oo, sobrang magkaiba nga lang kami. Pero nahiya lang talaga ako ng Titangelo. Sa totoo nung nag-shave na ako nung araw na yun. Ready na, no? Wala nang balahibong pusa, no? Wala na. Ay! So, ikaw pala, Blossom, ikaw yung gasolina. Manilig. Oo, gasolina kung tawagin natin para sumindi itong sasakyan at mabarurot ka neto ni Vince. Iba yung word ko dun, ha? Anong tawag? Ano bang word mo doon? Ang word ko dun, turborat eh. Turbo. Sabihin on air, sorry ah. Ay! Anong sabihin? Narinig kayo sa buong Pilipinas. Kasi pag malapit na siyang labasan, mabilis na eh. Kaya turborat na. Boom, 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 boom. Okay, any last words? Any last words? Meron pa ba? Gagawa pa lang siguro. Looking for... Tapos namin tumawag sa'yo. Ay. Pero ang may advice ako sa mga couple dyan. O, yung Ayan. mga partner. Blossom and Vince, go. Anong advice ninyo? Sige, kayo magbigay ngayon ng advice sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Buong mundo, nakikinig sa atin, go. Ako, ang advice ko para mas spice up nyo yung relationship nyo, hindi maghanap ng iba. Ay, hindi mo naman kailangan, dapat talaga hindi maghanap ng iba. Pero, kung interested kayo sa adventure and para ma-satisfy nyo isa't isa, I highly recommend the coconut oil. So, yung coconut oil, hindi kasi siya mag-change ng pH ng girl. Tapos, very safe siya to eat. So, yun yung ina-apply ko. And then, pag during nung spakol na yun, is nag-ano din kami, bumibili kami ng aromatic na candles, yung color red pa nga yun eh. Oo. Tapos ang mga tugtugan namin, yung mga chinita girl. Masaya kaya, yun ang tugtugin mo, chinita girl, di ba? Tapos may mga aromatic ka, para ka nasa hindi mo pa nasa spa. Actually, kailangan
talaga namin ng ng sounds kasi meron kaming housemate dito sa Australia. So kailangan namin malunod yung sound kasi minsan nagsasabi na sila sa amin na naririnig namin kayo. So Oo, Pag narinig nila kami. hindi kami ng something sa TV or sa speaker para ma-drown out yung sounds. Sa iyong tingin pa lang ako ay natuwa. Nakaka-relax yan. Yan nyo, papasang ko kayo ng magandang version, yung piano version. Ay, ayan. Maganda yan, magagamit namin yan. Alam mo, mga ilang beses na namin na-play yung may Chinita Girl na yan eh. Kaya gamit na yan sa aming mga lovely night. Ay, ang sakit ng panga ko. Pinasayan nyo ako ngayon. Hindi pa Friday, pero nag-SPG na tayo. Pero pag nakadaan ka, baka pwede tayo maging magtutropa. Oo naman. Yan Pwede nyo. ka, oo. Dadalan ko kayo ng mga gift pagdating ko dyan sa Australia. Ito, tatry ko makapunta dyan sa Australia. Dadalan ko kayo ng gift. And Papakainin ka namin ng kangaroo. Oo, pakainin ka namin ng kangaroo saka ng emu. totoo ba? Nagluluto ng kangaroo dyan? Hindi alam ko Hindi, ano pa ba? Nagluto na kami dito eh. Pangit ka ng lasa kasi hindi kami marunong. Oo, dapat Tapos, magaling. Saka nabibili din yung jerky niya. Kasi kakauwi ko lang nung Philippines, pinamigay ko siya noon. Yung kangaroo jerky saka emu. Oo. May aftertaste lang. So parang for experience lang. Gusto mo lang tikman. Sige, Parang game. pagpunta ko dyan, tatry ko. Tapos pagpunta ko dyan, kaibigan ko may pagawaan ng coconut oil sa Lucena. Dadalan ko kayo ng marami. Gamit na gamit. Alam mo walang biro nung Valentine's Day dito. Pinabili ko si Vince. Sabi ko, bili ka naman ng coconut oil. Hindi niya alam kung bakit. Kasi di pa namin tinatry noon. Tapos sabi niya, wala nang coconut oil. Hala, naubos yung coconut oil. So after nung Valentine's, saka lang namin siya nabili ulit. Yan mo, Sabi ko, ano sila yun? pag pumunta ko dyan, Ginagamit ng mga dadalan ko kayo. Caucasian sa Kaibigan ko, may pagawaan sila ng coconut oil dyan sa Lucena. Angay family, shoutout. Shout out. Baka po kailangan nyo ng endorser. Oo. Magagamit po ang coconut oil sa iba't ibang paraan. Oo nga, Hindi gawan lang po sa dapat ng pagluluto. ng maikling commercial yung coconut oil nila, pinapahid nyo. Oo, tapos team song namin yung Chinita Girl. Pag may bago, team song din namin. Yun ang pinaka-hot na nangyari sa buhay ko yung pagka parang manananggal na siya na nagpapahid ng langis. Alam mo, inis ako noon, Titan Jello. Kasi isipin mo, sexy ka sa sarili mo. Tapos, nung tinanong ko, how was it? Sabi niya, para kang aswang. Ano ba yung aswang? Ay, nako. Anyway, thank you so much. Pinasaya nyo ang buong pinasaya nyo ang buong Kamay Nilaan, Metro at Mega Manila ngayon. Ang sasakit siguro ng panga. Nagising ang mga driver natin. Kahit bad trip sila na ang taas-taas ng gas natin ngayon, napasaya nyo sila. Grabe naman kayo. Anyway, Salamat din. baka may gusto kayong batiin, yung mga pamilya ninyo. Nako, wait. Parang hinuhuli mo naman kami kahit Hindi, mali pala, bawal nga pala. Anyway, thank you so much, Blossom and Vince, and I hope, Pasalugin ng kapatid ko bigla yung kama niya eh. Oo nga. anyway, thank you so much sa inyo. Napakagagaling nyo magkwento at pinasaya nyo kami. Tama, ito yung kailangan namin ngayong araw na to, na mga masasayang kwento at nagbibigay lang ng good vibes sa atin sa magulong pangyayari sa mundo. Anyway, thank you so much, Blossom and Vince. Thank you, Titan. Thank you. See you soon sa atin. Yes, see you. Baka daw may part 2, abangan namin anytime kayo pwede tumawag. Oo, tatawag kami ulit pag may susunod na part. Gagawa pa kami mamaya. Di pa namin Grabe nagawa ka. sa Talahiban eh. Thank you so much. Ingat kayo, Vince and Blossom. Thank you. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Mga kabisyo, grabe. Anyway, thank you so much mga kabisyo. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, grabe, ang ganda ng storya nila. Nakakatawa lang mga kabisyo. At binuhay at ginising kami ngayon ni Boss Dut ngayong gabi na to. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio mga kabisyo. At muli,
Kita-kits po tayo mamaya para sa ating Friday Habit na SPG. Inagahan nila yung SPG ngayon. Grabe tong color natin. Maraming salamat muli. Ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Once again, ito po ang number 1 radio station sa Metro at Mega Manila, ang 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!